Abang lang kwarto ya. Abang kung na kwarto. Abang lang ya. Nakay kwarto ya. Kwarto ya. Exclusive ba? Astig, okay. Booking niya na. Lahat naman na sila. Pati ulo sa ito, no? Ito ka man. Bukan ka ron ba? Abot na dito. Kahit mo sa buwan mo, abot na sa rasa ka para mo dito sa buwan. Tapos hina. Sinaw ito. Okay, ayaw pasok ko. Mabunyan ka. Ano mabunyan? Gawa na sa patungkol. Siguro natin. Ano sa tulik? Bulsin. Tulik ko kasi. Pero, Apa yung sasen? balik na ko. Hindi na nakabuhay to. Dito. Hindi na nakabuhay. Kako na eh.